timing kayo kay naara di ka diri sa tuang red house na. Na ako'y tambag nimo isip mo sa kamahan kaya ron mas safety gud ang imong kinabuhi. Ano yun, tay? Bungot ko. Tagalog mo ni ako ang anak di ay. Ang sasabihin ko sa iyo, huwag kang mag-uyab-uyab ngay karong panahon na kay tinginit. Bakit? Gusto ko nga dili ka mapareha sa panahon nga init kayo. Ganahan ko mag-uyab-uyab ka kanang tigdangkom, tinguan, kay bugnaw ang imong pangutok. Nakaintindi kayo? Tagalog pala itong bat. Hindi ko nga naintindihan, tay, kung anong pinagsasabi mo. Nah, bungot o kukway, kapaslanan din akong puyat. Ang sabi ko, huwag ka nang mag-beer-friend. Yun ngayon. Ngayon lang. Ngayon tag-init. Tag-init. Kasi, malamig ang panahin natin. Tagalog na kayo. May bitaw, huwag kang tumanggap ng kahit anong lalaki sige, tay. dito. Oo. Kasi, yung ama mo, sinipti yung buhay mo. Katulad sa akin, wala na iyong ina. Hindi na ako nagpaasawa-asawa pag lahi. Loyal ka talaga kay nanay, no? Ganun talaga yung papa mo. Dito ka lang. Pero dito pa rin ako. Sige, tay! Uy! Dali, ya! Gaya sa nimo, eh! Asa napita? Kita ka na. Manang rest house akong uyab. Sa'yo mo uyab ni mo? Say, mauna ka na ba? Hindi nga man ka. Asa mo yung balay sa mga uyab? Ingon ni mo? Layo, pero gidahaman ko na sa una diha. Asa may naong sa mga uyab? Kuan ka nang. Kaya kung tingin mo gwapa, niya ka puti, taliw-tiw kay ilong. Taliw-tiw ilong? Tako. Biya lagi yung lamihan. Tato na, klaro ko tani. Saan mo ko na? Luang ni. Okay na. Yan talaga ang sinasabi ko. Gawin mo na. Oo, tay. Mabait liwat sa akong mahal. Ay, be. Pap, tatay ko nga pala. Ay, Kon. May Si punto Toyo. Puntuyo, si Kon ko. Dapit mo. Ikaw! Asan mo? Taaw na. Alay, Kon. Balin, Andre, Kon. Ha? Muna yung uyab, imuyab. Muna yung uyab, gano'n dahil. Muna akong uyab. Ikaw ay butasan, bayhana. Ano ginagawa mo? Boyfriend mo rin? Oo. Kaya mo sinagot. Tapos na 5. Ikaw alas 4. Sundaan. Pag upagan ko nag-ingon ng mga ipukuyap-uyap. Nak! Wala. Please, balik. Ikaw ba? Sama mo nga. Huwag mo mga batasan na yun. Anak ini na mag-uyap-uyap. Imong anak mo. Pag ko nag-ingon sa kong anak nga, di magpa-uyap-uyap. Nga karon, niyarigin mo aron. Kol. Ikaw ka anak to nimo? So ba ni tanaw nimo? Layo naman kay Kol, uy. Murayo, pagka-ayra ninyo, sus, panigbaso dami na unang waan. Wala man kasalingas, Kol. Situha ko nimo. Huwag mo yung mga respeto. Imong anak, wala respeto imong anak. Gidupli ming duha. Ako pa inyo, pasalamat yung kikisugot mo sa mga anak ko. Lakot sana ka tinuod. Unya, nangyari ko no. Honor imong anak. Ha? Unsa may tuyo inyo nga. Traidor ka. Paano mo to, ninguli naman to kong anak. Traidor ka. Di mo man gipapauli mo na ni uli. Lales mo mga di ra ba mo taga-dire na. Paksit mo na ko ron no. Gati, Bakit? No.